Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 4. Inaasahang muli ang paggalaw sa presyo ng produktong petrolyo bukas araw ng Martes, August 19. Batay sa mga kumpanya ng langis, madaragdagan ng 60 sentimos kada litro ang presyo ng gasolina, habang may kaltas ng 80 sentimos kada litro ang diesel at 90 centavos naman kada litro ang kerosene. Ito ang ikalimang linggo na magkakasunod na pagbabago ng presyo na sa merkado, na nag-ugat sa kalakalan sa pagdaigdigang merkado ng langis noong nakaraang linggo. Nauna nag-anunsyo ng price adjustment ang Shell Pilipinas, Sea Oil, Petrogas at Clean Fuel sa magkakahiwalay na abiso nitong Lunes, August 18. Ayon sa Department of Energy o DOE, epekto ng inaasahang mas mataas sa produksyon mula sa OPEC Plus at mga kaalyado nito ang rollback sa presyo ng diesel at kerosene. Bukod pa rito, ang mahinang demand outlook na inilabas sa International Energy Agency o IEA. Nakaapekto rin sa mga oil market na mga kaganapan sa politika, partikular sa naging pagpupulong ni US President Donald Trump at Russian President Vladimir Putin hinggil sa posibleng peace agreement kaugnay ng giyera sa Ukraine. Matatandaan noong nakarang linggo, nagpatupad ng malakihang bawas sa mga kumpanya ng langis sa halagang 40 centavos kada litro sa gasolina, 1 peso and 50 centavos sa diesel at 1 peso and 30 centavos sa kerosene. Abangan ang iba pang mga balita mamayang alas 6 ng gabi sa CLTV 36 News. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.